rekwerdo ni Christina na kanyang idinulog naman sa atin dito sa ating dulang Recuerdos de la Vida. At ganito ang mga sumunod na kaganapan sa buhay ni Christina. I have loved you. Iniisip kong bilhan sana kita ng sasakyan para hindi ka na mahirapan. Hindi naman ako marunong magmaneho, Reynold. At saka mababahala si Mama. Oh, kahit naman si Mama. Wala namang dapat problemahin sa bagay na yan. Kung may sarili kang sasakyan, pwede mo pang isama si Nika. At ganun din si Itay. Hindi ko nasabi kay Nika tungkol sa pag-aaral niya. Oh, Christina, bakit natahimik ka? Reynold, andyan ka na pala. Ay, oo, Mama. Kasama ko si Christina. Kahit alam ko na akala niyo siguro pumunta na naman ako sa bar at kasino. Ay, mabuti na lang nakauwi rin. At nandito na kayo, may sasabihin sana ako. Ano yun? Mama, plano kong ibilhan ng sasakyan si Christina. Pero siyempre, ipaalam ko muna sa inyo. At bakit? Ano ba ang plano mo, Reynold? Para hindi na mahirapan si Christina. Mag-aral sa umaga, magtrabaho sa hapon. Tsaka hindi naman pwedeng mabala niya ako . Sige. Ikaw nakakaalam dyan, Reynold. At sana wala ka ng ibang iniisip. Ano ba niyang sinasabi niyo, Mama? Nakaharap pa si Christina . Mama. Sige. Mas mabuti siguro wag mo na kitang kausapin. Ano kayang iniisip ni Mama? Gusto ko rin na hindi mahirapan si Christina. Kung may kotse na siya at marunong na magmaniho, pwede na makasama, matulungan sa bahay nila Itay. Andiyan. Reynold, nauna ka na pala. Pumasok na kami sa klase kanina. Oo. Hapon na palang klase mo sa Martes at Huwebes. Kumusta ng pag-aaral mo? Mabuti naman. Hindi na katulad ng dati na nahihirapan ako. Matagal na rin akong huminto sa pag-aaral kasi. Magtiyaga ka. Ibale, 2 taon na lang. Makakatapos ka na. Kung hindi ko lang sana itutuloy, siguro mas matagal pa sana bago ako makapagtapos. Pero kailangan ko magtrabaho sa kumpanya ninyo. Oo nga. Nakipag-usap ako kay Mama. At pumayag na siyang bilang ka ng sasakyan, di ba? Ano? Para hindi ka mahirapan. Pero hindi ako marunong magmaneho. Madaling. Ay naku, hindi problema yan. Tuturuan ka naman. Sige. Salamat ha. Tumatawag si Nika. Bakit kaya? Baka may masamang nangyari kay tatay. Nagtatawanan kami ni Itay kasi ang alam mo, may masamang nangyari sa kanya. Sige, maghintay na lang ako. Tanungin ko kung ano ang gusto mong sabihin. Gusto ko lang malaman mo ang kalagayan ni Itay, Ate Christina. Ay, hindi naman kami nagkita kagabi. Umalis na ako pagkatapos ng klase ko dahil marami akong assignments. Ganon. Gusto kitang makausap, Nika. Alam mo, napag-usapan namin ni Reynold na bibili daw ng sasakyan. Kanina. Kaninang tumawag ka. Talaga, Ate Christina? May sarili ka ng sasakyan? Bibili pa lang. Para hindi daw ako mahirapan. Ibig kong sabihin, para pwede kitang sunduin at ihatid dyan sa bahay para makita ko rin si tatay. Magandang ideya yan, Ate Christina.
napili mong sasakyan, Ate Christina? Naku, ang ganda. Ay, ang mahal din. Si Kuya mo Reynold ang pumili niyan, Nika. Sinabi ko nga sa kanya na piliin ang pinakamadali. Kung mas madali, pwede rin na surplus o segunda mano na siguro. Oo, pwede rin. Pero baka magulat si mama eh. Sasabihin ko na lang na bibilhin ko segunda mano. Ito na lang, huwag mong isipin ang bayad. Sige. Kung matuto akong magmaneho. Bakit, Ate Christina, ganyan ang iniisip mo? Bakit mo iniisip na magkakaroon ka ng problema? Malaking tulong ito kung may sarili kang sasakyan. Inisip ko rin kung segunda mano ang bibilhin, baka laging nasisira lang, problema rin. Sinabi ko, si Reynold ang nagmaneho sa'yo. Nainis lang ako kasi si Christina pala kaninang nakasakay sa sasakyan. At nagbiro-biro, kaya pala marunong din siyang magmaneho. Ay nako, Mabilis matuto si Ate Christina, Itay. At kahit ako may kunti na akong nalalaman. ganun ba? Pero bakit hindi kayo nagsama? Mabigat daw ang loob ni ate. Parang natatakot kay Nana Macrina kung mahuhuli kaming pauwi. Bakit naman kayo kasi sumama kay Reynold? Ay, si Itay. Kaya binili ni Kuya Reynold ng sasakyan si ate para may gamitin papuntang paaralan. Bakit, ano bang araw ngayon? Nako, nakalimutan ko na. Webes, Itay. Mabilis talagang paglipas ng araw. Talaga, Itay. Hindi ko nga alam. Matatapos na rin ang semestreng ito. Nako, magaling kang mag-aral, anak. Lalo na't tinulungan ka ni Macrina. Huwag kayong mag-alala, Itay. Alam niyo naman ang pangarap ko. Sa Maynila akong magtatrabaho. Hindi ka nag-iisa. Pero kung iyon ang pangarap mo, hindi kita pipigilan, anak. Itay, ano ba naman yung mga sinasabi ninyo? Pasensya na. Kung ngayon lang ako mali nakapasok. Hanggang ngayon, nagkakaroon pa rin ako ng pagkakonsensya. Problema ito sa pakiramdam ko. Si mama kung minsan nakakainis eh. Hindi alam ni Christina na may isang dahilan. Kasi alam ko masasaktan niya kung malalaman ito. Pero nangyari ito bago kami kasal. Sana maintindihan niya. Ayaw ko kasing lagi siyang nalulungkot. Nakikita ko. At napapansin ko na parang gusto akong pigilan si mama. Nung pumasok ako sa kwarto namin ni Reynold. At may pagkakataon din na parang nagmamasid lang siya. Minamasdan yata ang kilos ko. Dahil hanggang ngayon, hindi pa yata niya naintindihan na ako'y magiging manugang niya. Parang hindi pa niya ako tanggap na manugang. Ay, naku. Bakit kaya hanggang ngayon wala pa si Reynold? At bakit kaya hindi niya ako tinatawagan? Christina! Si Mama. Hindi rin pala nakasara ang maayos ng pinto. Christina!
Kanina ka pa pala nandyan. Gabi na. Nakita ko, parang gusto akong pigilan ni Mama kanina bago ako pumasok sa kwarto namin ni Reynold. At may pagkakataon na napapansin ko na parang minamasdan lang ako. Sinisilip ang mga kilos ko. Ay, hanggang ngayon yata, hindi pa rin niya ako matanggap na maging manugang. Si Reynold pala, bakit wala pa? At bakit kaya hindi niya ako tinatawagan? Christina! Ah, si Mama? Ah. Kanina ka pa yata nandyan. Gabi na, bakit wala pa si Reynold? Hindi mo ba siya tinawagan? O ikaw ang tinawagan niya? Sinabi niya kanina po, siya ang tatawag. Pero nakalimutan yata dahil wala pa naman siyang tawag. Saan nga ba napunta ang lalaking iyon? Tatawagan ko na lang, Mama. O sige. May nagbubusida. Baka si Reynold na yon. Ako na pong titingin sa kanya. Buksan ko ang pintuan. Sinabi ko sa inyo kanina na paalis ako sa opisina dahil may pupuntahan ako lang, Mama. Pero bakit ganun na lang? Ano ba talagang iniisip nyo? Parang may duda kayo sa akin eh. Hindi ako nagdududa. Pero ang asawa mo ang iniisip ko. Paano kung narinig ni Christina yan? Bakit? Bis naman, Mama. Kung may gusto kayong sabihin, tigilan nyo na, huwag nyo nang ituloy. Reynold, ikaw ang gumagawa ng sariling problema. Sarili mong pag-iisip o plano ang papaaral kay Nika. Hindi man ninyo naintindihan kung bakit, Mama. Kasama ko si Christina at si Nika. Saka isa pa, asawa ko si Christina eh. Hindi ko problema kung responsibilidad mo ang pamilya. Pinapayagan mong mag-aral si Christina. Pinili mong bilhan pa siya ng sasakyan. Para hindi nga siya mahirapan eh. Hindi kami lagi pwedeng magkasama dahil kailangan niyang mag-aral. Bakit hindi niyo maintindihan yun? Hindi ko pinipilit na hindi mo maintindihan, Reynold. Mula pa noong bata ka, kilala ka na. Nagsimula ang pagbabago mo. Nagsimula ang pagbabago ng takbo ng buhay mo noong nagka-binata ka na. Mama, tama na yan. Papasok na ako sa kwarto namin. Baka nakatulog at naghihintay si Christina sa akin. Bago ako umalis, para maniwala ako sa ginagawa mo, Reynold, may isang hiling ako o gusto kong mangyari sa iyo at ni Christina. Gusto kong magkaroon na sana kayo ng anak. Mama! Bakit? Parang nagulat ka. Mag-asawa kayo ni Christina. Hindi ako naniniwala kung sasabihin mong may diferensya siya. Tulog ka na kanina. Kaya nag-iingat akong papasok dito. Pasensya ka kung nadisturbo ko ang tulog mo. Reynold? Alam ko pagod ka. Pero kailangang ipagpatuloy mo ang pag-aaral habang nagtatrabaho ka sa kumpanya. Pero kailangan mo ring gumising para tulungan ang katulong. Hindi pa ako nakatulog. Nakapikit lang ako. Narinig mo bang pinag-uusapan namin ni Mama? Nakasara naman ang pinto sa kwarto natin. Wala akong narinig. Kung may pinag-usapan na kayo na hindi ko dapat marinig. Tahimik lang naman sa sala. Hindi ko naririnig kung anong pinag-usapan nyo.
Doon kami sa beranda nagsalita o nag-usap. Marami kaming napag-usapan. Alam mo na si Mama, talagang negosyante. Nakikita ko na parang may lagi siyang iniisip. Minsan pa, kahit kami magkatabi, Ah. hindi siya nagsasalita. Alam mo, napag-usapan namin ang tungkol sa magiging apo niya. Apo? Oo. Bakit? Anong tungkol sa apo? Ay gusto nga niya magkaroon na siya ng apo. Ano? Pasensya ka na. Pero, sige na. Gabi na. Matutulog na lang tayo. Hindi pala namalayan ni Reynold na lumabas na ako ng kwarto kanina. Sobra akong nag-alala. Narinig ko tuloy ang pinag-usapan nila ni Mama. Pero, hirap kong maintindihan. Ay, kakailanganin namin magsikap bilang mag-asawa ni Reynold. Pero, parang walang silbi dahil wala pa kaming anak. Eh, paano naman? Halos wala rin siyang oras para sa akin. Akala ko ate, sinundan mo ko habang naglalakad ako sa tabing dagat. Ay, nagulat ako nang paglingon ko, may lalaki palang sumusunod sa akin. Parang gusto pa niya akong hawakan. Ano? Dahil sa takot ko, napalusong ako sa dagat. Kaya pala basang-basa ka. Paano na yan? Wala kang dalang bihisan. Ay, nakalimutan mo na ate. Hindi tayo nagpunta sa mall sa San Fernando bago tayo pumunta dito. Oo nga tama ka. Ang lalim kasi ng iniisip mo, Ate Christina. Si Kuya Reynold ba? Ay, oo. Naalala ko kasi ang nangyari kay Reynold nung isang gabi. At saka yung sinabi ng biyenan ko. Ano ba yun? Gusto na niyang magkaapo? Eh, oo nga. Naku, magkakaayos din kayo ni Kuya Reynold. Ay, naiintindihan ko ang gustong mangyari ng biyenan ko. Pero hindi pwede na magkakaanak kami ngayon dahil nag-aaral ako. Hindi pa panahon para ngayon ang gusto niyang mangyari. Kailangan din nating maging masaya. Sana kasama niyo si Itay. At kahit ikaw, sana makasama rin kita. Bibigyan natin siya ng magandang usapan. Ngayon may sarili ka ng sasakyan. Makapunta ka na kung saan mo gusto. Reynold, pwede ba kitang makausap? Sandali lang. May sasabihin si Mama sa akin. Sige, ipagpatuloy na lang natin ang usapan natin mamaya. Sige. Ay, sana may makausap ako. Pero, bakit si Reynold lang gusto niyang kausapin? Bakit hindi niya ako kausapin? Plano niyo pala tayong magsama-sama dito. Bakit hindi niyo kasama si Reynold? Baka darating siya, Tay. May gagawin pa daw kasi siya. Pero, nako, mainit pa. Mamaya, madilim na. Ano ba yan? Baka darating din siya mamaya, Tay. Ay, nako. Ano, pagod ka na bang naglalakad, Nika? Ang bagal mo. Ate Christina, Itay. Tumatawag si Nana Macrina. Ha? Eh, Bakit hindi ikaw ang tinatawagan niya, Christina? hindi ko alam, Tay. Bakit nga daw, Nika? Tinanong niya kung kasama natin si Kuya Reynold. Hanggang kanina, hindi pa raw siya nakakauwi.
Mga kaibigan, abagan ang karugtong ng rekwerdo sa buhay ni Cristina na kanyang idinulog dito sa ating dulang Recuerdos de la Vida. Mula sa Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions, inihahandog sa inyo ng number 1 and most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! In love with you till the end. Sang 33 pesos kada bulan. Ang industrial fan nagakonsumo sang 667 pesos kada bulan, kagang bladeless fan nagakonsumo sang 222 pesos kada bulan. Kag magamit sang handheld fans kun outdoors. Ang handheld fans ang convenient kung nag-travel o kung nag-commute, kag kung malobat, nagakonsumo lamang sang 22 centavos nga kuryente agad ma fully charged.